Matagumpay na inilunsad ng Police Regional Training Center o PRTC Bicol ang kanilang Records Mobilization and Authentication o RMA project ngayong araw sa RTC Main Campus sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City. Ayon kay Police Colonel Richard Aquitania, layunin ng inisyatibang ito na mas mapadali ang pag-release ng mga dokumento sa kanilang mga alumni, gaya na lamang ng diploma, special order at final order of merit. Aniya, isinulong niya ang proyekto para hindi na mag-aksaya pa ng mahabang oras ang kanilang alumni sa pagkuha lamang ng mga nasabing dokumento, lalo na't malalayo din ang mga istasyon ng mga ito sa kanilang opisina. Ang pinakamahalaga dito is yung services namin na rinirender dito sa loob ng RTC 5 ay ipupunta na namin, ilalapit na namin itong services namin doon sa Police Provincial Office. Kasi andoon yung mga graduates natin, nasa field na sila, nasa different police stations. Kaya konting-konti na lang ang time nila na ipupunta dito sa main RTC 5. Kung taga-isla pa mga yan, Cam Norte. So, maghanap sila ng time, pera para mapunta dito. So kami na, minimal na yung gastos nila. Pupunta lang sila sa provincial police office nila and then we are there to give the services. That ginagawa dito sa main RTC 5. Makikinabang sa proyektong ito ang mga pulis na nag-aral sa Public Safety Basic Recruit Course, Public Safety Junior Leadership Course, Public Safety Senior Leadership Course at Public Safety Officers Candidate Course. Malaki naman ang gagampanang papel ng bawat chief clerk ng bawat police provincial offices sa rehiyon para maging matagumpay ang proyekto. This time, ito na yung napakagandang best practice ng RTC 5 na kami na mismo ang pupunta sa respective PPO to inform yung mga chief clerks. Kaya nga itong mga participants natin, lahat chief clerks, sila mga senior PNCO ng unit, sila ang nanay-tatay ng ating mga PNCO para silang authorized na mag-claim ng mga unclaimed certificate ng pinagtapusan ng ating mga kapulisan. Nagsilbing panauhing pangdangal naman sa aktibidad si Police Colonel Lito Andaya, ang officer in charge ng Office of the Chief of Regional Staff, na pinuri ang inisyatibo ng nasabing unit. The Police Regional Office 5 is very happy for the initiative and rest assured that PRO 5 will be supportive of the program. And these kinds of initiatives are those things that we are looking, because these are the things that lightens the burden of our personnel. And some yung mga ganito are things that we need para mas mapaganda ang serbisyo ng ating PNP sa ating kapwa PNP and to the community as well. Samantala, ang PRTC Bicol ang pinakaunang nagsulong at nag-implementa ng naturang proyekto. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.